everyone! Welcome back to my channel again. Doon ka na! Mag-video pa ako! Hey guys! Welcome back to my channel again. And if it's your first time to come here on this channel, I am Mia and I do encourage you to go to the subscribe button down below para always mong makita yung mga video natin. I-click mo na rin yung tiny bell button, ayun, para ma-notify ka sa phone or sa laptop mo. So today guys, I will be reviewing this product. This is the Red Tomato Soap by Venice and pinadala to sa akin ni Sis Joyce Pearl from Shopee. If you remembered my first ever na Shopee haul, I will put the link down below. Siya yung first seller na nabilhan ko sa Shopee. And she contacted me if she can send me something for a review. So, I said yes. Kasi alam nyo naman guys na yung skin ko prone sa pimple. And sabi niya kasi, maganda daw to na nakakapagpa-dry and nakakapagpa-prevent ng pimples na tumutubo sa ating mukha or sa body natin. So, if you're interested to know more about this product and to know my thoughts about this, please keep on watching. So, mag-start muna tayo guys sa mga claims ng product na nandito sa likod niya. And as you can see, na-highlight ko na siya para mas madali ko siyang makita at sabihin kung ano lang yung mga kailangan na sabihin. So, sabi niya dito, it hydrates, moisturizes, it makes the skin healthy and shiny. Meron din siyang anti-free radical behavior, which is, kung sinabi natin na free radical, yung mga cancer-causing radicals, ganun. Yung protein daw from the tomato is also good for cell repair and muscle building. Marami din daw vitamin C nakalagay dito kasi nga yung tomato, meron siyang vitamin C, marami siyang vitamin C. And ang role ng vitamin C is to minimize the pores and brightens the skin and gives radiant glow. So, yun yung claim niya, guys. Ang ginawa ko sa soap, guys, kinalahati ko muna siya. So, etong ganito kaliit, medyo kalahati niya. Nagamit ko na to kasi ng more than 2 weeks. Kasi yung isang kalahati nito is more than 2 weeks ko siya na nagamit. And ito na yung last na piece na ng sabon natin. And ang cute ng color niya kasi kulay pink siya. Ganyan lang naman. And yung packaging niya looks like this. Ayan. If you have watched my vlogs, meron din itong cover na plastic. Yung sabon na ganyan, meron din siyang cover na plastic. And sa plastic niya, meron siyang expiration date, which is good for me kasi more on organic product kasi to. Kasi, di ba, mas madaling ang masira yung mga organic products natin. So, good thing meron siyang expiration date para hindi maging at risk yung user natin na hindi na pala siya dapat gamitin. Dati na ako guys na gumagamit ng mga whitening soap. So, I was expecting na kapag gagamitin ko itong product na to for the first time is wala siyang sting. But for the first time that I used this one, meron akong konting-konti lang naman naramdaman na sting. And after that one, medyo makati siya sa balat. Ito na yung gustong-gusto ko na inaabangan ko sa sabon na to guys. Kasi nga, di ba, pimple prone yung skin ko. So, alam ko na every time na malapit na yung period ko or may puyat-puyat ako kasi nga, di ba, duty natin, laging night shift, nagkakaroon talaga ako ng mga pimples. For this product naman, napansin ko na talagang nag-dry up yung mga pimples ko. Parang mga 2 days, ganun, nag-dry up na niya yung pimples ko. And ang kagandahan, kapag may tumubo akong bagong pimple, 1 day lang siya. Hindi siya yung tutuloy na yung kagaya ng ibang pimples natin na mag-erupt, ganyan. So, sa redness pa lang, napansin ko na may pimple ako and then kapag nagsabon ako ng ganyan ng tomato soap, hindi na siya nagtutuloy. Parang wala lang, hindi ka lang dinatnan ng pimple. Dahil nakaka-dry to ng pimples guys, na-expect ko na din na magda-dry talaga yung skin ko kapag ginamit ko siya dito. So, yun, napansin ko na alam mo yung after mong maligo, tapos may puti-puti nandito. Yun talaga, kaya I encourage you guys kapag gumamit kayo ng mga ganitong sabon, exfoliate nyo talaga yung skin nyo and talagang mag-lotion kayo kasi talagang magda-dry yung skin nyo and makikita mo yung parang nahuhulog-hulog yung mga flakes ng mga dry skin cells mo. And yung isa pa na nagustuhan ko dito guys, nag-lighten talaga yung mga pimple marks ko. Yung mga nandito na pimple marks ko, maybe you can still see those pimple marks. Pero sa pag-umaga, halatang-halata na nag-lighten talaga. Hindi siya yung kagaya before and hindi na siya ganun ka-dark.
Kasi dati medyo brownish na medyo reddish. Ngayon, mas naglighten. I can see totally na merong talagang pagbabago dito sa skin ko. Isa pang napansin ko dito guys, naglighten din pati yung mga dark spots na scars. Yung kunyari, yung parang nasugat, gano'n, na madali niyang nalalighten din yun. Pero hindi siya totally na nawala pa. Sa 3 weeks na panggamit ko ng product na to, yung mga dark spots ko and yung mga scars ko na medyo dark, hindi pa sila totally talaga nawala. Pero, merong pagbabago na naglighten talaga siya. Yun yung mga napansin ko all throughout the almost 4 weeks na paggamit ko ng product na to. So, gusto ko lang guys, i-summarize natin siya para mas madali nyo talagang maintindihan yung review natin. First one, ang price niya is $175. And then, pangalawa, merong expiration date yung kanyang plastic cover ng sabon. And then, maganda yung packaging niya kasi ganito siya, hindi siya yung nasisira agad. So, kung gusto mong kalahati lang yung gagamitin mo, you can just seal it again, ganyan lang pagkakagawa mo, parang walang nangyari, bagong-bago pa. And then third one is nakakapag-lighten talaga siya ng scars, ng mga pimple marks. And then fourth one, na-prevent talaga niya yung pagtubo ng pimples. Sa lahat ng mga sabon na nagre-claim na nakaka-prevent daw ng pimples, ito pa lang guys yung talagang nakapag-prevent ng aking pimples. Sa totoo lang, 3 weeks ako na nag-duty na hindi ako nagme-makeup. Kasi very much confident ako sa skin ko. Kahit meron pa yung mga dark spots ko, at least medyo naglighten sila. And ang pinaka-importante doon, walang tumubo na bagong pimple na yung nakakahiyang pimple na feeling mo tinititigan. Yun yung tinititigan ng mga taong kausap mo. Punta naman tayo sa cons or sa downside ng product na to. Eto kasi guys, kung medyo sensitive yung skin nyo, I suggest i-try nyo muna sa katawan nyo bago sa mukha nyo. Kasi nga, sabi ko kanina, medyo nagkaroon ako ng konting itchiness, medyo konting sting, pero sa first lang naman yun na paggamit. And nakakadry nga siya ng pimple, so nakakadry din siya ng skin. So you need to moisturize your skin, your face, and your body with the moisturizer and with lotion. Ayun. All in all naman guys, sa 175 na price niya, for me, okay na siya. Kasi kung gagamitin mo lang yung 175 sa mukha mo, kasi yun lang naman yung complaint mo na madami kang pimples or tinutubuan ka lagi ng pimples, this one is an investment na for me ha. Kasi ang pinakamahal pa lang na sabon na na-try ko was 85 pesos yata, parang ganun. So, yung 175 na SRP niya is already good naman kumpara lang sa face. At kung malalighten naman yung dark spots mo, girl, at kung hindi tutubo ang pimples mo, is sulit na for me yung 175. But, kung kagaya ko kayo na kung maramihan bumili, bulk bumili. Kasi guys, kung effective talaga sa akin ang isang product, alam nyo naman, lagi akong may mga stock, lagi akong may repurchase. Meron din silang mga reseller packages. So, ilalagay ko na lang yung link ni Sis Joyce and yung kanilang mga contact numbers, or you can just go to their office kung gusto nyo ng mag-business ng ganito, or kung gusto nyo na maramihan talaga yung bilhin nyo para sa personal use nyo or para na din sa buong family guys. So ayun, nilalagay ko na lang yung link nila and contact numbers down below. All in all guys, nasiyahan ako sa performance ng product na ito. Sabi ko nga, sa lahat ng mga whitening and mga pang pimples na sabon, ito pa lang yung nag-work talaga sa akin, na hindi ako nagka-pimples ng bonggang-bongga. Meron lang tumubo pero hindi din tumutuloy. That is my review guys for the Red Tomato Soap by Venice. And kung nasiyahan kayo sa pag-review ko, please give me your thumbs or no, click the thumbs up button. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!